Tayo po tayo uriin ng panginoon o mawit ng kagalakan at tugtugin ang gitara at ang kaya ay ang lira ipaninyo ang trumpeta sa ating pagkabagabag. Sa Diyos tayo'y tumawag sa ating mga kaaway. Tayo ay kanyang iniligtas. Purihin ang Panginoon. O ng kagalakan at tuk ang gitara at ang kaya ay ang lira Ipaninyo ang trumpeta. Sa ngala ng Ama at ang Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto. Muli, tayo po ay tinipon ng ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno, bilang kaanib ng angka ng Diyos. Tinipon niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating maawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo mga kapatid, alo ba ako nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang? Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, kalugdan mo po at pagbigyan na magkamit ng kaloob mong karagdagan upang sa maalab naming pananalig, pag-asa at pag-ibig kami mamalaging tumalima sa iyong kautusan sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna tayo. ang unang pagbasa. Pagbasa mula sa akto ng Eksodo. Mula sa ilim, nagpatuloy sa paglalakbay ang mga Israelita. Ito nga. Unang pagbasa, ang simula ng aklat ni Propeta Jeremias. Ang aklat na ito ay sulat ng mga sinabi at ginawa ni Jeremias na anak ni Hilkisias at isang sa saserdote na antato, anato sa lupain ng lipi ni Benjamin. Sinabi sa akin ng Panginoon, pinili na kita bago, bago kay pinaglihi upang maging propita sa lahat ng bansa. Sinabi ko naman, Panginoon, hindi po ako marunong magsalita bata pa po ako. So, balit, sinabi niya sa akin, huwag mong sabihin bata ka. Sinusugo kita kaya tumayo ka. Ipahayag mo sa lahat ng aking inuutos sa sa iyo. Sa iyo. Huwag mo silang katakutan pagkat siya ko ay sa sa iyo at iingatan kita. Akong Panginoon ang nagsasabi dito pagkatapos iniulat ng Panginoon ang kanyang mga bisig, Hinipo ang mga labi ko at sinabi, Ayan, ibinigay ko sa iyo ang dapat mong sabihin. Ibinigay ko sa iyo ngayon sa iyo ang kapagarihan sa mga bansa, mga kaharian, sila'y bunutin at ibagsak, lipulin at iwasa, ibangon at isatak. Ito ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Patuloy, patuloy kong isa-isay ang dulot mong kaligtasan. Ipatuloy kong isa-isay ang dulot mong kaligtasan. Sa iyo lang, Panginoon, lubos ako nananalig. Huwag mo akong pabayaang mapahiya at malupig. Tulungan mo ako ngayon, yamang ikaw at ah, matuwid. Ako sana ay sagipin sa daing ko at makinig. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Ikaw nawa ang muog ko at ligtas sa kapakakulangan. Matatag, nakakublihan ko at matibay na sanggalang. Sa lahat ng masasama, O Diyos, ako ay ipaglaban. Sa kukunang babagsik, huwag mo akong pabayaan. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Panginoon, sa iyo ko ilagay ilag, kang pag-asa. Maliit pang bata ako, sa iyo'y may tiwala na. Sa simula at mula pa, wala akong inaasaang mag-ingat sa sarili, kundi tanging ikaw lamang. Ikaw na uman, ikaw ang Panginoon, papurihin niya araw-araw. Patuloy kong isasaysay ang tulot mong kaligtasan. Pagkat ikaw ay dakila, patuloy kong Isasaysay, eh, maghapon kong ihayagan ang dulot mong kaligtasan sa Paul pa sa pagkabata ako ay eh iyong tinuruan hanggang ngayon ay sinasambit ang gawa mong hinahangaan. Patuloy kong isasaysay eh, ang dulot mong kaligtasan. Magsitayo po tayo. Hallelujah. Hallelujah. Wikain mo po o oh, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, hallelujah. Alleluia. Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong ding araw na iyon, si Jesus ay lumabas ng bahay at naupo sa tabi ng lawa. Pinagkalipunpunan siya ng makapal na tao. Kaya't sumakay siya sa isang bangka at doon ay naupo. Nasa dalampasigan naman ang mga tao at nagturo siya nang maraming bagay sa pamamagitan ng talinhaga. May isang magsasakang lumabas upang maghasik. Sa kaniyang paghasik ay may mga binhing na laglag sa tabi ng daan. Dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. May mga binhi namang na laglag sa kabatuhan. Sapagkat manipis lang ang lupa roon, Sumibol agad ang binhing iyon. Ngunit ang mapabilad sa matinding init ng araw ay natuyo. Palibhasay, walang ganoong ugat. May binhi namang nalaglag sa dawagan. Lumago ang mga dawag at ininis ang mga iyon. Ngunit ang binhing nalaglag sa mabuting balita ay naguhay. may tig-sandaan may tig aanim na po ay at may tig tatatlumpong butil ang bawat uhay ang may pandinig ay makinig ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo tayo. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, sa iba't ibang online platforms, at sa lahat ng ating mga kadiboto, sa iba't ibang panig ng Pilipinas, at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat purihin at dakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Bagamat sa mga sandaling ito, tayo ay nakakaranas ng matinding pagbuhos ng ulan, patuloy po ang paanyaya natin sa bawat isa ng iba yung pag-iingat. Gayunpaman, ang mga misa dito sa loob ng Chapo Church ay nagpapatuloy at tunay ngang walang makakapigil sa ating pananampalataya, walang makakapigil sa ating debosyon, walang makakapigil sa ating pakikipag-ugnayan, sa ating pagdarasal at sa ating pagsisimba. Ang atin pong ebanghelyo sa araw na ito ay tungkol sa talinhaga ng mga hasik. Sinabi dito ng ang mga binhing inihasik ay sumasagisag sa salita ng Diyos. Ang mga hasik mismo ay ang ating Panginoong Diyos, at ang iba't ibang klase ng lupa ay kumakatawan sa iba't ibang klase ng puso na tumatanggap sa salita ng Diyos. Dahil nga po iba't iba ang klase ng puso, magkakaibang pagpapahalaga at magkakaibang pagtugon din ang ating ipinapamalas sa ating pagtanggap sa salita ng ating Panginoon kung inyong mapapansin bawat klase po ng lupa nakinig subalit kinalaunan iba't iba ang nangyari ibig sabihin nito habang pinakikinggan at tinatanggap natin ang bawat mensahe at salita ng Diyos nagkakaroon ito ng iba't iba at malalim na epekto sa ating buhay depende na rin sa kakayahan ng puso kung paano ito tanggapin una po narinig natin sa ating ibanghelyo na may mga binhing na laglag sa tabi ng daan. Ito po ay nangangahulugan ng mga taong nakinig ng salita ng Diyos. Dumating ang diablo at panunokso. Agad nagpatalo at nagpadaig. Anong nangyari? Inalis sa kanila, sa kanilang mga puso, ang salita ng Diyos upang hindi sila manalig at maligtas. Ikalawa po, may mga binhing na laglag sa kabatuhan. Ibig sabihin, nakinig sila ng salita ng Diyos at tumanggap nito ng may galak. Ngunit, hindi naman tumimo at lumago sa kanilang mga puso. Ibig sabihin din ito, nung natanggap nila ang mensahe ng Diyos, naniwala sandali. Subalit sa panahon ng kaunting pagsubok, tumiwalag agad. Nagsimba at nagdasal, ngunit kaunting pagsubok lang, hindi na bumalik sa ating pananampalataya agad-agad pinanghinaan ng loob. Ikatlo, may mga binhing na hasik sa dawagan. Nakinig din sila ng salita ng Diyos. Ngunit nang malao na ay nadaig ng mga alalahanin sa buhay at ng pagkamuhi, pagkahilig sa kayamanan at kalayawan. Kaya't ano ang nangyari? Hindi nahinog ang kanilang mga bunga. Maaaring dito napakinggan na nila ang mabuting balita ng Diyos. Nagdasal na, nanalangin na, napakinggan na sa kanilang panalangin. Ngunit nagkaroon na ng kaunting kayamanan Imbis na pananampalataya kumapit, umasa na sa luho at yaman ng buhay. Pinasaya na sila ng kanilang kaunting kapangyarihan at kayamanan. Pangapat, may mga binhing na hasik at nalaglag sa tinatawag na mabuti o matabang lupa. Dito, nakinig ng salita ng Diyos, iningatan nila sa kanilang mga puso, malinis ang kanilang intensyon at sila'y patuloy na nagtatyaga hanggang ang salita ng Diyos mamunga at magkaroon ng epekto sa kanilang buhay. Dumating ang pagsubok, hindi nagpatalo hindi sumuko, patuloy na nagmahal, nagsakripisyo, tanging sa Diyos kumapit, tanging sa Diyos umasa sa kabila ng mga hamon at pagsubok, na natiling naglilingkod, magtag-araw man at magtag-ulan. Ito po ang klase ng lupa na inaasahan sa bawat isa sa atin sa ating pagtanggap sa salita ng Diyos. Mabubuti at matatabang lupa. Kaya nga po ang magandang katanungan, mga kapatid kay Kristo, paano natin pinakikinggan ang bawat mensahe at salita ng Diyos na ating napakikinggan sa araw-araw. Alalahanin po natin, tayo po ay itinanim, tayo ay inihasik sa iba't ibang paraan upang ang salita ng Diyos mamunga sa ating pusot, sa ating buhay. Namumunga na nga ba? O mamumunga pa lamang? ang salita ng Diyos sa ating mga puso. May mga mabubuting epekto na po ba ang bawat nating napakinggan o baka naman kagaya ng ibang lupa agad-agad tayong sumusuko kahit na sa maliliit na pagsubok sa ating buhay. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, lagi po nating tatandaan na ang salita ng Diyos banal at makapangyarihan. Ang salita ng Diyos para sa lahat, maging mayaman man o mahirap, makasalanan ka man o banal, profesional ka man o walang pinag-aralan, taniyag ka man o hindi kilala, hindi tayo pinagdamutan ng Diyos ng kaniyang mga salita na nagbibigay buhay at nakakapagpabago sa ating mga pamumuhay maging makasalanan man hinasika ng Diyos ng mga binhi upang sa gayon magkaroon ng puwang ng pagbabago ang kanilang mga puso kaya't ang napakahalagang salita sa ating pagninilay ngayon mamunga naway sa ating pakikinig ng salita ng Diyos tayo pong lahat ay hindi lang basta lumago kung hindi tayo po ay mamunga naway maging handa lagi ang ating puso sa pagtanggap nang mensahe ng Diyos upang sa gayon maging karapat dapat tayong tagapagmana ng kaharian ng Diyos. Amen. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Magsitayo na po tayo. Minamahal kong mga kapatid, sabihin natin sa Diyos ang ating pagnanais sa isang mayamang ani sa mundong ito, habang ating nasasalamin ang hindi matabang lupa sa ating buhay, sa bawat panalangin ang ating itutugon, Panginoon, gawin mong mabunga ang aming buhay. Panginoon, gawin mong mabunga ang aming buhay. Ang simbahan na magbunga ng mayamang ani sa pamamagitan ng katapatan at dedikasyon ng kanyang mga lingkod. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mong mabunga ang aming buhay. Ang ani ng katarungan na magbuhat sa hindi makasariling pagawa ng mga pinuno, mambabatas at hukom ng gobyerno manalangin tayo. Panginoon, gawin mong mabunga ang aming buhay. Ang mga magsasaka na nagpapagal sa bukit, naway umani ng bunga ng kanilang pagawa at makatulong sa ikaw unlad ng sambayanan. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mong mabunga ang aming buhay. Ang mga may sakit na nahirapan sa mga kasawian sa buhay, naway masiyahan sa ani ng pagpapalakas na loob mula sa kanilang mga kaibigan at komunidad, manalangin tayo. Panginoon, gawing mong mabunga ang aming buhay. Ang mga tapat na yumao, naway makarating sa kanilang walang hanggang tahanan. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mong mabunga ang aming buhay. Isama po natin sa ating mga panalangin sa mga sandaling ito, ang mga kapatid at kadiboto natin na nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa araw na ito ang mga mag-asawang nagdiriwang ng anibersaryo ng kanilang mga kasal, ang mga kapatid at kamag-anak nating may mga sakit at may malubhang karamdaman, gayon din ang mga pamilyang nagugutom at walang makain, naway ingatan, patnubayan, at basbasan silang lagi ni Jesus Nazareno. Manalangin tayo. Panginoon, gawin mong mabunga ang aming buhay. Mapagmahal na Ama, tulungan mo kaming makapagdulot ng mayamang ani sa anumang iyong itinanim sa aming mga puso. Hiniling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po ang lahat. Kapuri-puri ka, Diyos, amang lumikha sa sanlibutan, sa iyong kagandahang loob. Narito ang aming maiaalay mula sa lupa at bunga ng aming paggawa, ang tinapay na ito para maging pagkaing nagbibigay buhay. Kapuri-puri ang poong may kapal ngayon at kailanman. Kapuri-puri ka, Diyos, amang lumikha sa sanlibutan, sa iyong kagandahang loob, narito ang aming maialay mula sa katas ng ubas at bunga ng aming pagawa, ang alak na ito para maging inuming nagbibigay ng iyong espiritu. Kapuri-puri ang poong may kapal ngayon at kailanman. tayo po tayo. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Ang kapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, lahat ng iyong mga paghahain ipinagutos noong araw ay iyong pinagtibay sa isang haing hantungan ng tanan. Tanggapin ang ginaganap ngayon ng inyong mga lingkod at basbasan mo ito ng kabanalang gaya ng iyong kaloob sa mga alay ni Abel na lubha mong ikinalugod upang ang mga handog ng bawat isang nagbigay para sambahin ang banal mong halan ay magkamit ng karagdagan mong kasiyahan sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag kahit na ito'y walang anumang maidaragdag, sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri na may ang nakikinabang, ay kami ring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang umpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po tayo. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Iso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawa niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, niya, niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawa kaniyang ang kalis. Muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Sitayo po tayo ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y muling nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose aming obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming na himlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhing Maria, na ina ng Diyos. ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kay isa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubinin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka. Tambahin ang alan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama." Inihiling po namin na kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos sa nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilhod ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging Panginoon hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako pakinabang mo sa iyong sariling buhay at gawin mong kami pasulong na makahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan patungo sa pagbabagong nagdudulot ng iyong kabutihan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pagbabasbas. Mahal na po ang Jesus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen, at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang kapayapaan ng poong Yesus Nazareno. Salamat sa Diyos.